Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito pong muli ang inyong lingkod para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati, ay hangad ko na sana po'y abutan kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong mapapakinggan po natin sa pagkakataong ito ay ipinadala sa atin ng nagpakilalang si Arman. Kwento niya, matagal na rin itong nangyari. Karanasan ito ng lola panang niya. Noong mga panahong iyon ay dalaga pa lang ang lola niya. Bali 3 silang magkakapatid. Ang panganay nila ay si Sylvia at siya ang pangalawa. Melba talaga ang tunay niyang pangalan. At yung kanilang pinakabunso ay lalaki, si Franco. Bata pa lamang sila ay palagi na niyang naririnig mula sa kanyang mga magulang ang tungkol sa mga aswang at engkanto. Kung kaya, lagi silang binibili na ng mga ito na mag-ingat. Pero sadyang mahilig si Banang na manghuli ng mga hayop. Madalas niyang kasama noon ang kababata niyang si Fredo. Kung minsan naman ay ang bunso nilang kapatid ang kanyang kasama. Nagpupunta sila sa mga kagubatan at gumagawa sila ng mga bitag. Minsan, habang nasa gubat sila ng kanyang kapatid na si Franco, ay biglang tumunog ang kampana ng kanilang kapilya. Kung kaya, natigilan silang magkapatid at agad na napalingon sa kanilang nayon. Hindi kasi maganda ang mensaheng ipinahihiwatig ng pagkalembang na iyon ng kampana. Hanggang sa nagkayayaan na silang umuwi upang alamin kung ano ang masamang balita. Nagmamadali silang dalawa na tumakbo pa uwi. At bago pa sila makarating sa kanilang tahanan, ay nakikita na nila ang ilan nilang kanayon na nagmamadali at naglalakad patungo sa isang direksyon. Kung kaya sumunod na rin silang magkapatid. Hanggang sa naabutan nila sa daan ang mga kaibigan nilang babae. Kaagad nilang tinanong ang mga ito kung ano ang nangyari. Hindi kaagad sila nakasagot at nagkatinginan pa sa isa't isa. Kaya muling inulit nilang magkapatid ang tanong sa kanilang mga kababata. Napilitan ng sumagot ang mga ito at sinabing may namatay. Kaya sunod naman nilang itinanong kung sino sa kanilang kanayon ang namatay. Wika nilang magkapatid. Hindi na sumagot ang mga ito at patakbo na nilang pinuntahan yung lugar kung saan napatay yung sinasabi nila. Mabilis namang sumunod sila Banang at Franco sa kanilang mga kaibigan. At malayo-layo pa sila ay kanila nang nakita ang makapal na bilang ng mga tao sa pinangyarihan. Pagdating nilang magkapatid sa kalipunan ng mga tao, bawat madaanan nila ay napapatingin talaga sa kanila. Kung kaya biglang kinutuban si Banang ng hindi maganda. Binilisan pa niya ang pagtakbo. At nagulat sila magkapatid nang makita nila sa kalagitnaan ang kanilang mga magulang. At mayroong nakahandusay sa lupa. Nang mapansin ng kanilang ama at ina ang kanilang pagdating, ay napalingon ang mga ito sa kanila. At nakita ni Banang kung sino yung nakahandusay na wala ng buhay. Ang panganay nilang kapatid na si Sylvia. Napansin kaagad nila yung napakaraming sugat nito sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na halos lahat ay pawang malalalim. Kung kaya, may mga bahagi ng kanyang braso at binti na nakalabas na ang mga buto. At hindi kinaya ni Banang
Natingnan ang kanilang panganay ng matagal. Dahil sa nakalabas ang mga laman loob nito. Doon pa lamang ay usap-usapan na at marami talaga ang nagsasabi na aswang ang siyang may gawa noon at hindi karaniwang tao. Ngunit nagtataka sila kung bakit muling naulit ang ganong pangyayari. Samantalang halos 2 dekada ng payapa ang kanilang lugar at hindi umatake ang aswang. Kaya napaisip sila sa kung ano kaya ang siyang dahilan kung bakit sa tinagal-tagal ng panahon ay muli itong umatake at kumitil pa ng buhay. Halos hindi matanggap ni Banang ang nangyari sa kanyang ate, pagkat biglaan iyon at lubang hindi inaasahan. Sa unang gabi ng lamay ay nag-usap-usap ang mga kalalakihan. Iminungkahi ni Mang Delpin na kanila nang tugisin yung aswang bago pa ito muling makapangbiktima. Sumang-ayon naman ang karamihan sa kanila at kanilang napagpasyahan na isagawa iyon sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ni Mang Delpin, mas mainam na kung bago pa mailibing si Silvia ay kanila na itong mahuli o mapatay. Kaya nagkasundo silang lahat na kinabukasan din ay sama-sama silang lalakad upang hanapin yung aswang. Matapos silang makapagpulong ay nilapitan ng tatay ni Banang na si Arturo si Mang Delpin at nagpasalamat ito. Wika pa nito, tatanawin niya umanong isang napakalaking utang na loob ang kanyang ginawa. Sinabi naman ni Mang Delpin sa kanya na lahat ay kanyang gagawin alang-alang sa kanyang mga kanayon. At tungkulin umano nila na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak na si Silvia. Si Mang Delpin kasi ang tumatayong Kapitan del Barrio ng kanilang nayon. Ito rin ang ama ni Crispin, ang binatang ipinagkasundo kay Banang ng kanilang mga magulang. Usong-uso pa kasi noong mga panahong iyon dun sa kanilang probinsya na kung saan mga bata pa ang kanilang mga anak ay inirereto na at nagkakaroon ng kasunduan ng mga magulang. At yun ang isa pang bagay na pinoproblema ni Banang. Dahil bagaman mabait at maraming magagandang katangian si Crispin, pero ang puso niya ay para sa kababata niyang si Fredo. At ayaw din ni Banang na sumama ang loob ng kanyang mga magulang. Kaya pakiramdam niya noon ay naiipit siya sa 2 nag-uumpugang malalaking bato. At napapansin ito ng kanyang ina. Kaya nung gabing iyon ay sinamantala na nito ang pagkakataon upang siya ay kausapin. Ilapitan siya nito habang pinagmamasdan ni Banang noong mga oras na iyon ang kanyang ate na nasa ataol. Tinanong siya nito kung ano ang isa pang bagay na bumabagabag sa kanya. Hindi kaagad nakasagot si Banang. Sa halip ay napabuntong hininga lamang ito. Muling nagsalita ang nanay niya at sinabing hindi siya nito mauunawaan kung hindi magtatapat si Banang sa kanya. Kaya sinabi na niya sa kanyang ina na hindi niya mahal si Crispin. At kahit hindi niya banggitin si Fredo, ay alam ng mga magulang niya kung gaano sila kalapit nito. At nung mga panahong iyon ay may pagkakaunawa na si Banang at Fredo. Magkasintahan na sila noon. Pero hindi inaasahan ni Banang ang naging tugon sa kanya ng ina. Ang buong akala niya kasi ay mauunawaan siya nito. Ngunit sinabi nito sa kanya na pareho sila ng pinagdaanan. Inamin nito kay Banang na nang ikasal ito sa kanilang ama
ay hindi rin niya ito mahal. At may iba siyang lalaking minamahal noong mga panahong iyon. Pero nagpakasal pa rin siya at sinunod ang utos ng kanyang mga magulang. At sinabi pa niyang sila nga ang naging bunga. At hindi umano ito nagsisisi. At iniwan na siya nito. Pero nagtataka si Banang kung bakit siya ang inirereto kay Crispin. Gayong ang kaidaran nito ay ang kanyang ate Sylvia. At alam nila na may natatanging pagtingin ang ate niyang si Sylvia kay Crispin nung ito ay nabubuhay pa. Nang sumunod na araw, bago pa kumagat ang dilim, ay nagtipon-tipon na ang mga kalalakihan para hanapin yung aswang. Magkakasama sila nagpunta sa kagubatan sa pag-asang kanila itong matagpuan. Malakas kasi ang hinala nila na doon ito nagtatago. Armado sila noon ng mga itak at sibat. Ang iba pa nga sa kanila ay may dala pang mga baril. Plano talaga nila na patayin yung aswang at hindi upang hulihin lang. Sa dami ng mga kalalakihan sa kanilang lugar ay 15 lamang ang sumama. Kabilang dito ang tatay nila Banang na si Mang Arturo. Kasama din siyempre ang kanilang kapitan na si Mang Delpin at ang anak nitong si Crispin. At sumama din si Fredo. Halos mag-aalas 9 na ng gabi nang kanilang marating ang kagubatan. Nagpasya sila na hatiin ang kanilang pangkat sa 3 grupo para mas malawak umano ang kanilang masuyod sa paghahanap. Magkasama sa grupo si Mang Delpin at ang kanyang anak na si Crispin at 3 pa nilang kanayon, habang nasa kabilang pangkat naman si Fredo. At ang tatay nila Banang na si Mang Arturo ay pinangunahan naman ang 2 pangkat. Pero isa pala iyong malaking pagkakamali. Dahil nang nagkanya-kanya na sila ng paghahanap, ay iyon naman pala ang hinihintay na pagkakataon ng aswang. At di nga nagtagal ay nakarinig na sila ng mga pagpagaspas at pagkaluskos. Kaya iniutos ni Mang Delpin sa kanyang mga kasama na huwag masyadong lalayo sa isa't isa at kanilang talasan na mabuti ang kanilang mga pakiramdam. Pero sadyang mabilis at tuso yung aswang. Idagdag pa na luba itong malakas kumpara sa kanila. Nanunot yung malamig na simoy ng hangin sa kanilang mga balat nung mga oras na yon. Ngunit pare-pareho silang pinagpapawisan ng mainam dahil na rin sa matinding kaba. Hindi nila inilalagi yung hawak nilang ilaw na nasa iisang lugar. Iniilawan nilang lahat ng bahagi na kanilang nadaraanan. Bawat paligid nila ay maingat nilang tinitingnan at minamatyagan. Ngunit sa isang igla ay mabilis na tangay ng aswang si Mang Delpin. At tanging sigaw na lamang nito ang kanilang narinig. Mabilis naman nilang sinundan yung tinig nito. Pero nang kanila itong makita ay wala ng buhay at naliligo na sa sarili nitong dugo. Winakwak ang katawan nito at binaklas pa ang mga laman loob at nagkalat ang mga iyon. Nang iba pang organo nito ay natagpo ang nakasabit sa sanga ng mga halamang naroon. Halos sumiwalay din ang ulo nito mula sa kanyang katawan dahil sa malaking sugat na tinamo nito sa kanyang leeg. At nagkalat ang napakaraming dugo. Pero katulad kay Sylvia ay kumpleto din at walang nawawala sa mga parte nito. Nabagaman mayroon ding kagat pero naroon lang din
ang natapyas na laman at balat, bunga ng pagkakakagat at hindi kinain. Nagimbal ang mga kasama ni Mang Delpin dahil sa nangyari sa kanya. Kahit na ang anak nitong si Crispin ay nanginig at halos hindi makapaniwala sa masaklap na sinabi ng kanyang ama. Pagkat napakaikling panahon lamang pala ang kinakailangan ng aswang para kumitil ng tao, na hindi talaga nila namalayan nang ito ay umatake. Kaya dahil doon ay tinawag na nila ang iba pa nilang mga kasama. Pero iilan lamang ang nakarinig at malapit sa kinaroroonan nila. Yung iba ay naghahanap pa at nasa kabilang panig ng kagubatan. Kung kaya, sila na lang ang nagpasya na umuwi na para mabigyan din ng marangal na libing ang kanilang kapitan. At natakot na rin kasi ang marami sa kanila, lalo na nang kanilang malaman kung gaano talaga kabangis at kabilis yung aswang. Nalaman nila ng pagkakataon na iyon kung gaano pala talaga kahirap na kalaban ang aswang. Madaling araw na nang sila'y makababa mula sa gubat dahil nahirapan sila sa pagbubuhat ng bangkay ni Mang Delpin. Kaya papasikat na yung araw nang sila dumating sa kanilang baryo. At nagulat ang marami sa kanila at nalungkot nang malaman na napatay ang kanilang kapitan ng aswang. Kaya sa halip na makapagiganti at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Silvia, na hinahangad pa nilang maisama sana yung aswang, ay dalawa na ang magkasabay na nakaburol doon sa kanilang nayon. Kinagabihan ay dalawang bahay ang nagliwanag. Pinaglalamayan na rin kasi si Mang Delpin. Nagpaalam munang sandali si Banang sa kanyang kapatid at ama upang sumaglit at sumilip sa lamay ni Mang Delpin. Pero nagulat siya nang dumating doon, pagkat naabutan niyang naroon na ang kanyang ina at napansin niya na mugto na ang mga mata nito. At naramdaman kaagad niya ang matinding lungkot at bigat ng loob na dinadala nito nang magkatinginan sila. Pagpasok niya ay lumabas na ang kanyang ina. Hindi rin nagtagal doon si Banang. Matapos na maipaabot ang kanyang pakikiramay kay Crispin at sa pamilya nila, ay umalis na rin ito kaagad at sinundan ng kanyang ina. Nang maabutan ni Banang ang kanyang ina sa daan, ay tinanong niya ito na kung yung sinasabi ba niyang ibang lalaki na mahal niya ay si Mang Delpin. Pagkat naramdaman iyon ni Banang, hindi kaagad nakasagot ang nanay niya. Kaya muli niyang inulit yung kanyang tanong na nang ikasal ba raw siya sa tatay ni Banang, ay si Mang Delpin yung binabanggit niya sa anak na talagang mahal niya. Hindi na nagawa pang tumanggi ng nanay niya, kung kaya sumagot na ito at umamin. At nagmamadali nang bumalik sa kanila. Doon sa lamay ng kapatid niyang si Silvia, ay lalong nagalit ang mga tao doon sa aswang. Pero panay din ang tanong nila kung papaano nila ito mapapatay, dahil naikwento na sa kanilang lahat kung gaano ito kabilis at kalakas. Naikwento na sa kanila kung paano nito mabilis na pinatay si Mang Delpin. At nagtipon-tipon silang muli at nag-usap. Kanila ring hiningi ang payo ng batikang manggagamot doon sa kanilang baryo. Humingi sila ng tulong dito kung papaano nila mapapatay yung aswang, at hindi naman sila nabigo. Kaya nung oras na yun mismo ay umalis sila
kasama ng mga lalaki at babae nagtitipon din doon naman sa lamay ni Mang Delpin para muling hanapin yung aswang at patayin. Kaya halos wala nang natirang naglalamay sa mga patay dahil nagsisamahan na halos lahat sa pagtugis doon sa aswang. Sa bahay nga nila Banang ay silang 3 lamang ang natira. Tapos maaga pang nahiga ang nanay nila sa silid nito. Kung kaya silang 2 na lamang ni Franco ang naiwang nagbabantay sa ataol ng kanilang kapatid. Nang bigla na lang may kumalabog ng malakas na ikinagulat talaga nilang magkapatid. Sinabihan ni Banang si Franco na wag umalis at kanya lang titingnan kung ano yung kumalabog na iyon. Tumayo si Banang at tinawag ang kanyang ina, pero hindi ito sumagot. Naisip naman niyang marahil ay tulog na ito. Kaya dumiretso na siya sa kwarto nito. Pero nagulat siya at napasigaw nang biglang makasalubong ang kanyang ama. Tinanong niya ito kung anong ginagawa roon at kung bakit ito bumalik. Sinabi naman ito sa kanya na huwag nang magtanong ng kung ano-ano at makinig na lang sa kanyang sasabihin. Inutusan niya si Banang na mag-impake na at aalis na raw sila doon sa kanilang lugar. Bigla namang nagtaka si Banang sa mga sinabi ng kanyang ama. Kaya panay ang tanong niya kung bakit. Napatingal lahat na paisip ang kanyang ama at sinabing nag-aalala siya sa kapakanan nilang magkapatid dahil lubha na umanong delikado doon sa kanilang baryo. Kaya umalis na lang daw sila. Pero paano si ate? Muling tanong ni Banang. Hindi natin ito maaaring iwan na lamang. Dagdag pa niya. Wala na tayong oras. Ito naman ang maikling naging tugon ng tatay niya sa kanya. Sinabi ni Banang na kailangan niya makausap ang kanyang ina tungkol sa bagay na iyon. Biglang kumislap ang mga mata ng tatay niya sa galit at nakita iyon ni Banang. Sinabi pa nito sa kanya na basta sundin na lang kung ano ang kanyang ipinag-uutos sa kanilang magkapatid. Pero hindi nagpatinag si Banang sa kanyang ama at mabilis niyang pinuntahan ang kanilang ina sa silid nito at nagimbal siya sa kanyang natuklasan. Pagkat nakalaylay na ang ulo nito sa kanyang higaan at mayroong malaking laslas sa kanyang leeg. Dilat ang mga mata nito at nakalawit pa ang dila. At inilabas din ang mga laman loob nito na nakita niyang nagkalat sa sahig. Puno din ng mga dugo ang magkabilang dingding. Napayak ng malakas si Banang at napaupo dahil sa kanyang nakita. Maya-maya ay dumating na rin ang kanyang kapatid at kapwa na sila umiiyak. Di nagtagal ay nakita ni Banang ang pares ng mga paa na papalapit sa kanila. At nagulat siya ng kanyang iangat ang pagkakatitig doon pagkat nasa harapan na nila yung aswang. At iyon ay walang iba pala kundi ang kanilang mismong ama. Hindi sila makapaniwala magkapatid sa kanilang nalaman. Kaya napuno ng napakaraming katanungan ang kanilang mga isipan na sinagot namang lahat ng kanilang ama. At wala na silang nagawa pa kundi ang sumama dito pagkat siguradong mga nganib din sila sa kanilang mga kababaryo. Kapag natuklasan na ng mga ito ang tungkol sa kung sino ba talaga ang aswang. At hindi na malabong mangyari iyon. At alam iyon ng kanilang ama. Kung kaya nga nagpasya na itong umalis na kasama sila. Nalaman ni Banang na kaya pala siya at hindi ang kanyang ate Silvia
Ang inirereto kay Crispin ay dahil sa magkapatid pala ang mga ito sa ina. Anak pala ni Mang Delpin ang ate Silvia nila sa nanay nila. At kaya umataking muli ang aswang sa kabila ng 2 dekada nitong pananahimik ay dahil sa kanya na palang natuklasan yung lihim ng nanay nila Banang. Nalaman na kasi ng tatay nila ang ginawang pagtataksil sa kanya ng nanay nila. At ang isang dahilan kung bakit nagsimula na itong magduda na nauwi sa pagkabisto ng kanilang itinatagong lihim ay nang binalak ng salinan ng kanilang ama ang ate Silvia nila. At wala itong naramdaman na kahit ano. Kung kaya nasisiguro niyang hindi niya ito sariling dugo, hindi niya ito anak. At bukod dito, marami na kasi noong mga alingas-ngas tungkol sa bagay na yon. Kaya nga nanliliit ang kanilang ama doon sa kanilang baryo. Kung kaya, nagiganti ito. Una na niyang pinatay ang naging bunga ng kataksilan at pagkakasala sa kanya ng nanay nila Banang. At isinunod niya si Mang Delpin at pagkatapos ay ang kanilang ina. At doon na naging malinaw ang lahat kay Banang at Franco. Nagpakalayo-layo silang tatlo at nagsimula ng panibagong buhay. Hindi rin naman sila pinilit ng kanilang ama na manahin ang pagiging aswang nito. Kung kaya naging maayos naman ang kanilang naging pamumuhay. At ngayon nga ay kapwa na sila, may kanya-kanyang pamilya at malalaki na rin ang kanilang mga anak. Magandang gabi sa inyong lahat. Ang kwentong inyong mapapakinggan ngayon ay minsan pang ipinadala ng atin pong mga tagapakinig dito sa ating programa. Ito ay kanilang mga personal na karanasan na kinapapalooban ng mga pangyayaring may kinalaman sa aswang at ganon din sa mundo ng kababalagan. Unahin na natin ang kwento ng ating tagapakinig na nagpakilalang si Andy. Ayon sa kanya, naimbitahan sila noon sa isang binyagan doon sa kanilang probinsya. Hindi naman iba sa kanilang mag-asawa yung nangumbida. Pinsan ng asawa ni Andy, yung nanay ng batang pininyagan. At kinuha sila pareho na maging ninong at ninang ng sanggol. Kwento pa ni Andy, wala namang kakaiba nung araw na yon doon sa handaan. Normal lang ang lahat. Na kung saan ang mga bisita ay nagkakainan, nagkukwentuhan at nagkakasiyahan. Pero nung pauwi na sila ng kanilang bahay, ay dito na nagsimula ang karanasang hindi niya makakalimutan. Nasa tricycle na sila noong mga oras na iyon nang magsimula siyang makaramdam ng pagsakit ng kanyang sikmura. Nakwento pa niya, nang una niyang maramdaman iyon ay napahawak talaga siya dahil sa kirot. Pinagpawisan na kaagad siya ng gusto at parang nahihirapan na siyang huminga. Kaya sa halip na sa bahay sila magpahatid, ay nakiusap sila sa tsuper ng tricycle. Naihatid na lamang sila sa bayan kung saan naroon ang parada ng mga jeep. Buti na nga lang, nang dumating sila doon, ay kanila pang naabutan ang last trip. At malapit na rin itong mapuno. Pero ang kanilang ipinagtaka, kung nasa ospital na sila, ay wala namang nakitang diferensya ang doktor na nagsuri kay Andy. Binigyan lamang ito ng gamot para sa kirot at sinabihan sila na maaari na makauwi. Nung mga sandaling iyon ay wala nang bumabiyahe. Buti na lang at mayroong tricycle na naroon
sa labas ng pagamutan at pumayag naman ito ng kanilang pakiusapan at kontratahin. Nang nasa bahay na sila matapos na makapagbihis, ay nahiga na kaagad si Andy. Inalalaya naman siya ng kanyang asawa na si Lisa, pero dumadaing pa rin ito. Sinubukan niyang painumin na ang asawa para sa kirot, pero tila wala iyong naging epekto at para pa iyong nagpalala. Dahil makaraan lang ang ilang saglit matapos na makainom ng gamot, ay nagsimula na magsuka si Andy. Biglang napaisip si Lisa at sinabi sa asawa na hindi kaya yun dahil sa kanyang mga nakain sa handaan. Dito na nagsimulang balikan ni Andy yung mga nangyari doon sa binyagan. Pero kahit anong isip niya ay wala naman siyang matandaan na may nangyaring kakaiba o kaduda-duda. Hanggang sa bigla niyang naalala yung tagpo na kung saan ay umihi muna siya nung sila ay nagiinuman. At nang bumalik siya ay napansin niya yung kanyang katabi at parang ginagalugad yung pulutan niyang kinilaw. Pero ang nasa isip niya noon ay baka mamumulutan sana ito. Pero nang dumating siya ay hindi na itinuloy dahil sa siya ay daraan. Pero yun lang kasi ang nalalaman niyang maaaring naging dahilan ng nararanasan niya. Mahirap magbintang, pero naisip niya na marahil ay mayroong ginawa yung lalaki na katabi niya sa inuman na hindi napansin at namalayan ng iba nilang mga kasama na naroon. Wala pa ring tigil sa pagsusuka si Andy, kaya inutusan na ni Lisa ang nakababata niyang kapatid na puntahan na ang kanilang mga magulang para humingi ng tulong. Kung ano-ano na ang ginawa ni Lisa para humupa ang nararamdaman ng kanyang asawa. Sinubukan na niya lahat ng kanyang nalalaman na natutunan mula sa mga matatanda, tulad ng pagpapakulo sa isinuot nitong damit na siyang ipinangpunas sa buong katawan nito, pero wala pa rin naging pagbabago. At natigilan si Lisa habang siya ay nasa kusina at pinapalitan ng maligam-gam na tubig yung nasa planggana. Natigilan siya dahil nakarinig siya ng mga huni sa labas ng kanilang bahay, tulad na lamang ng tulog ng isang baboy at pato. Lubha niyang ipinagtaka iyon dahil wala naman silang alaga na kahit anong hayop. Kahit nga aso ay wala sila. At nag-iisa lang ang bahay nila na nakatayo doon. Malayo mula sa bahay nila ang masasabing kapitbahay. At base sa pagkakarinig niya ay para bang nasa harapan lamang niya ang mga ito. Pero nang sinisipat naman niya ay wala naman siyang nakikita na naroon. Bigla na siya nakaramdam ng hindi maganda. Kaya kaagad na niyang binalikan at pinuntahan ng asawa. At nagulat siya nang makakita ng isang nilalang na nagpipilit na makapasok doon sa kanilang bintana, na ang kalahating katawan nito ay nakalusot at nakapasok na. Napasigaw si Lisa at kaagad na bumalik doon sa kanilang kusina para kumuha ng itak. Panihang tanong niya doon sa nilalang kung sino ito at kung ano ang kailangan sa kanila. Pero malakas na ang kutob ni Lisa kung ano ang kanyang nakita. Sa itsura pa lang noon ay alam na niyang hindi mabuti ang atid nito. Masama ang kanyang pakay. Doon na nabuo sa isipan ni Lisa na inaswang ang kanyang asawa, dahil pinuntahan pa talaga ito at binisita sa bahay nila. Ganun kasi ang mga aswang sa kanila. Matapos na makapangbiktima ay kanila itong bibisitahin para alamin kung ano na ang kalagayan. At dito na nila isasagawa yung pagpapalit sa katawan. Mabilis namang umatras yung aswang at hindi na itinuloy pa ang pagpasok sa kanilang bintana. Maya-maya pa ay may naramdaman si Lisa na mayroon dumapo sa kanilang bubungan at biglang may humuni ng malakas.
Sinundan ni Lisa ang bawat naging galaw noon sa itaas. Hanggang sa narinig na niya ang mga papalapit na boses sa labas ng kanilang bahay. Sa wakas, ay dumating na rin ang kanyang mga magulang at kapatid. At hindi kaagad pumasok ang mga ito sa loob ng kanilang bahay. Narinig niya na may sinisita ang mga ito na nasa kanilang bubungan. At makaraan ang ilang sandali ay nasundan iyon ng paglipad ng isang napakalaking ibon. Pagbukas niya ng pinto ay napungaran niya ang mga magulang at kapatid. Sinabi ng mga ito na mayroong aswang na nasa kanilang bubungan, pero nag-anyong ibon at lumipad na. Kaya ikinuwento na rin ni Lisa na muntik na nga rin iyong makapasok sa loob ng kanilang bahay. Sigurado sila na yung aswang na yon ang dahilan sa nararanasan at nararamdaman ni Andy. Nagbasag ng itlog ang nanay ni Lisa at sa una pa lang ay hindi na maganda ang ipinakita noon sa kanila. Parang galing sa pusali ang lumabas na puti mula doon. Indikasyon na inaswang nga talaga si Andy. Sinuri pang mabuti ng tatay ni Lisa ang kanyang asawa at nalaman nito kung sino ang umaswang. Kaya kinaumagahan ay nagpunta silang muli sa bahay ng pinsan ni Lisa at ikinuwento kung anong nangyari. Sinabi din nila at inilarawan yung aswang na gumawa noon kay Andy. At nakilala naman ito ng pinsan ni Lisa. Nagsagawa silang uli ng ritual at makaraan lamang ang halos 15 minutos ay narinig na nila yung boses ng aswang na tumatawag sa labas ng bahay. Iyang-iya ito sa kanyang ginawa at nagmakaawa. Nangako pa ito na hindi na muli pang uulit at sisikapin na makapagbagong buhay. Kumari pala ito ng nanay ng pinsan ni Lisa na nakatira malapit lang din doon sa kanila. At nagkamali si Andy sa una niyang pinaghinalaan na yung lalaki na katabi niya sa inuman ang siyang may gawa noon. Nagdesisyon naman si Lisa at Andy na patawarin na lang yung babae. Pero binalaan ito ng tatay ni Lisa na sa oras na kanya pang ulitin niyon ay hindi na niya ito pagbibigyan at tutuluyan na. At madadamay lahat ng konektado sa kanya. Dahil sigurado daw siya na hindi lang yung babae na yon ang nag-iisa sa kanilang pamilya. Bagay na hindi naman na naitanggi pa nung kumare nung nanay ng pinsan ni Lisa. Ang sunod nating kwento ay nagmula sa isa pa rin nating regular na tagapakinig na nagpakilalang si Nestor. Ayon sa kanya, naganap ito 5 taon na ang nakalipas. Enero ng taong 2017 nang magpasya sila ng kanyang kaibigan na dumayo sa lalawigan ng Aklan at mga karatig probinsya nito upang magsagawa ng mga seminar para sa kanilang negosyo. Ang kanyang kaibigan na si Rod ay taga-Antique naman at ilang taon na rin itong hindi nakakapagbakasyon. Kung kaya napagkasunduan nilang pagkatapos ng kanilang mga seminar ay sasaglit sila sa kanilang lugar. Una silang nagpunta sa kakilala ni Rod na taga-Aklan. Doon sila unang nakituloy. At kinagabihan mismo ay nagsagawa sila ng seminar doon. Inanyayahan ng kaibigan ni Rod lahat ng kanilang mga kamag-anak at kakilala upang pakinggan yung kanilang business presentation. Maganda naman ang naging resulta noon at marami kaagad ang naingganyong sumali. Kaya lalong ginanaan yung magkaibigan. Maraming kakilala yung kaibigan ni Rod at pinagkukontak nito ang mga kakilala gamit ang kanyang cellphone.
Hanggang sa nakita nila ang kasiyahan sa mukha nito at sabik na ibinalita sa kanila ang ukol sa pagpayag ng kausap nito na magsagawa din sila at magdaos ng seminar sa kanilang lugar. Kaya pinlano na kaagad nila ang mga gagawin at kung anong oras sila aalis ng aklan. Dahil malayo pa mula doon ang kanilang pupuntahan. Nang sumunod na araw, madilim-dilim pa, ay gising na si Nestor at Rod dahil maaga silang aalis. Maya-maya ay nakita nilang lumabas na rin ang silid yung kaibigan ni Rod na si Marco. Binati sila nito ang isang magandang umaga at sinabing nakapagpaalam na rin daw siya sa kanyang asawa. Naganda ito ng kanilang agahan at pagkatapos nilang kumain ay nagsipagligo na at nagbihis. At matapos iyon ay umalis na rin sila. Mula kanila Marco ay sumakay sila ng habal-habal palabas. At pagdating sa highway ay sumakay naman sila ng bus. Ilang oras din ang inilagi nila sa sasakyang pampasahero na yon. Hanggang sa sumenyas na sa kanilang dalawa si Marco at bababa na raw sila. Pag-alis ng bus ay tumambad sa kanila ang isang karinderya sa kabilang panig ng kalsada. At dahil sa mag-aalas 12 na rin nung mga oras na iyon, kung kaya iminungkahi ni Nestor sa kanyang mga kasama na kumain na muna sila. Sumang-ayon naman silang dalawa kay Nestor at tumawid na sila para puntahan yung karinderya. Maliit lang na karinderya iyon na dadalawang mesa lamang ang kasya. Pero nung mga oras na yon ay wala namang ibang customer na naroon maliban sa kanila. Lumapit sila sa harapan ng istante at pumili na ng kanya-kanyang ulam. Pero sa halip na matuon ang atensyon ni Nestor doon sa mga ulam na nakahilera, ay napansin niya yung dalawang tindera. Dahil na rin sa kakaibang ayos ng mga ito, na nasabi niyang parang hindi yata angkop dahil sa nagtitinda sila ng pagkain. Medyo marumi na kasi yung apron na kanilang suot at tila ba parehong hindi marunong magsuklay. Nagdalawang isip nga bigla si Nestor na kumain. Pero dahil sa naka-order na ng ulam yung dalawa niyang kasama, kung kaya wala na rin siyang nagawa pa at napilita na rin. Nang papunta na silang tatlo sa kanilang mesa, dala yung kanilang mga pagkain, ay biglang bumalik si Marco at tinanong yung isang babae ukol sa direksyon. Nagtaka namang bigla si Rod sa kanyang kaibigan, kaya pagkaupo nito ay kanya itong tinanong kung bakit siya nagtatanong sa babae ukol sa direksyon. Hindi raw ba niya alam yung kanilang pupuntahan? Sinabi naman ito na ngayon pa lang sila magkikita ng kausap niya, pagkat hindi naman daw niya talaga ito nakikilalang personal. Nang kumakain na sila, ay tinawag ni Marco yung atensyon ng isang babae at humingi siya ng isang pitsil na tubig. Kaya napatingin din si Nestor at medyo nagulat pa siya dahil sa nakita niya yung isang babae na masamang nakatitig sa kanila. At nang mapansin siya nito na nakatingin, ay bigla itong ngumiti. Pero mas lalong hindi iyon ikinatuwa ni Nestor dahil makahulugan yung kanyang ngiti, isang ngiti na para bang nakakaloko at may iba talagang ibig sabihin. Kaya kanya na lamang binawi yung pagkakatitig sa babae at hindi na niya inubos yung kanyang pagkain pagkat nawala na siya ng gana. Tumayo na siya at pinakisuyuan ng kaibigan na si Rod na siya na muna magbayad sa kanilang mga kinain. Tumango naman ito, pero nagtaka ito sa kanyang ikinilos. Nang nangangalahati ng sigarilyo ni Nestor, ay nasa tabi na niya sina Rod at Marco at niyaya na siya ng mga ito. Naglakad silang tatlo papasok sa makitid na daan mula doon sa highway. Maputik yung daan kaya nagtaka si Nestor kung bakit.
dahil hindi naman niya natatandang umulan mula nang dumating sila doon sa probinsya. Pero biglang may sumagot at sinabing umulan doon sa kanila noong nagdaang gabi. Paglingon nilang tatlo ay naroon na yung dalawang babae na nasa karinderya at nakasunod na sa kanila. Kaya nagtaka sila ni Store. Tinanong nila ang mga ito kung bakit naroon at wala sa kanilang tindahan. Sinabi naman ng dalawa na nagsara na sila pagkat wala naman ng gaanong kumakain ng mga ganong oras. At kanila na lang daw silang sasamahan para ituro yung bahay nung tao na kanilang hinahanap. Natuwa naman si Marco at Rod pero si Nestor ay tahimik lang at iba ang kanyang pakiramdam. Nang halos kalahating oras na sila naglalakad ay hindi na napigilan pa ni Nestor na magtanong. Tinanong niyo yung dalawang babae kung malayo pa ba yung kanilang pupuntahan. Mabilis namang sumagot ang mga ito at sinabing malapit na. Huwag na raw silang maini at konting tiis na lang. Nanawirduhan talaga si Nestor sa dalawang babae. Dahil yung isa ay nakangisi habang yung isa naman ay napakaseryoso na mukha at halos hindi kumukurap na nakatingin sa kanya. Iba na ang pakiramdam ni Nestor noong mga sandaling iyon. Dahil wala man lang silang nadaan ng bahay at habang tumatagal ay parang lalo pang nagiging mas masukal yung kanilang mga dinaraanan. Nagpatuloy pa sila sa paglalakad at makaraan ng ilan pang minuto ay saka pa lang sila nakakita ng mga bahay. Pero sa itsura ng mga iyon ay duda silang makakapagpasali sila ng mga tao doon sa kanilang negosyo. Ito ang kaagad na pumasok sa isipan nila Rod at Marco. Pero si Nestor ay iba naman ang tumatakbo sa kanyang isipan. At kapansin-pansin na may mataas na bakod na yari sa mga kahoy ang nakapaikot sa mga bahay. Para iyong isang maliit na nayon na mayroong malaki at malapad na pintuan. At kahit sila Marco at Rod ay tila nawala na ng gana. Naalos ayaw na nilang iakbang pa ang kanilang mga paa para magtuloy. Pero napasubo na sila. Pagbungad nila doon sa may pintuan ay agad na sumigaw yung dalawang babae at sinabing mayroon silang mga bisita. Na biglang huminto ang lahat ng taong naroon sa kanilang mga ginagawa at nanahimik ang lahat. Napako ang kanilang atensyon sa mga bagong dating. Nasindak naman sila Rod sa kanilang mga nakita. Dahil mapabata man o matanda, ay pare-parehong nangangalumata at nangingitim ang mga palibot noon. At karamihan sa kanila ay humpa ang mga pisngi na nakalitaw na talaga ang mga buto sa magkabila. Napadako naman kaagad ang mga mata ni Nestor doon sa mga lalaki na kapalibot sa malapad na tadtaran. Nakaubad ang mga ito at may hawak na itak na may mga tilamsik ng dugo ang kanilang mga katawan. Nanlilimahi din at pulang-pula ang kanilang mga kamay dahil doon. At hindi rin nakaligtas sa mapanuring mga mata ni Nestor kung ginawa ng isang lalaki. Nang pasimple nitong sipain ang isang binti ng tao na nasa lupa para iyon ay maikubli. Dahil doon ay bigla nang tumakbo si Nestor at nang makalabas ay saka siya nagsisigaw ng aswang-aswang. At mabilis na ring sumunod sila Rod at Marco. Napansin nilang sinundan pa sila ng mga ito, pero nang makalayo na sila ay hindi na nagtuloy pa. Nang nasa may highway na sila ay biglang tumunog ang cellphone ni Marco. Sunod-sunod na pumasok ang mga text at tinatanong sila nung kausap nito kung nasaan na. Kaya tinawagan naman ito ni Marco at doon nila nalaman na doon na pala mismo sa kanilang binabaan ang daan papunta sa bahay nito at hindi yung daan na nasa kabilang kalsada. Nagpasya ito na sunduin na lang sila at binilinan na wag nang umalis pa. Nang matapos ang kanilang seminar ay nagpasya si Rod na dumiretso pa sila ng Guimaras upang doon naman magdaos ng seminar.
Pero natakot na si Nestor, kung kaya tumanggi na siya. At iminungkahi nito na matapos nilang dumaan sa lugar nila Rod doon sa Antique, ay bumalik na raw sila ng Maynila. At ganun nga ang kanilang ginawa. Nakaligtas man sa tiyak na peligro at kapamakan, ay baon ni Nestor ang nakapangingilabot na karanasan sa minsan niyang pagbisita sa mga lugar na una pa lang niyang napuntahan, na hindi niya lubos akalain na totoo palang lahat ng kanyang mga naririnig tungkol sa mga aswang. Ang buong akala niya kasi noon ay kwento-kwento lang ang mga ito at ginagawang panakot sa mga bata. Magandang gabi po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Edgar. At itong ibabahagi kong kwento sa inyo ay totoo pong nangyari. Sa maniwala man kayo o hindi. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang karanasan kong ito. Medyo maselan ang aking ikukwento. Siguro ay umpisang ko na lang ang kwento kong ito sa panahon ng aking kabataan, kung saan ay may masasaya din akong alaala kahit paano. Bago pa naging masalimuot at magulo ang buhay ko. Ang pakiusap ko lang sana ay huwag niyo akong husgahan, dahil biktima lang rin ako ng maling pagkakataon at ng kalupitan ng ibang mga tao. Bali maayos naman po ang buhay ko noon sa aming probinsya. Kahit mahirap, ay nagagawa pa rin naman naming maging masaya. At kahit minsan, ay hindi naman namin naranasang sumala sa pagkain o yung tinatawag na magikahos. Dahil parehong masipag ang mga magulang namin at tumutulong din kami ng kuya ko sa lahat nilang mga gawain. Pero sadyang may mga taong masasabi ko na likas na masama. Dahil biktima rin ako ng mga pang-aapi sa aming paaralan. Hindi ko nga alam kung bakit nila ako pinagdidiskitaan. Nasa dinami-dami naman namin sa paaralan, bakit ako pa ang kanilang napili? Marami silang mga ginagawang hindi maganda sa akin, lalong-lalo na yung mataba kong kaklase na anak pa naman ng isang guro sa paaralan namin. Naturingan na teacher ang nanay nito, pero mukhang hindi yata napalaki ng tama. Marahil ay sunod sa layaw kung kaya lumaking ganon. At wala itong pakundangan kung magbiro sa akin, kasi hodang masaktan ako. Basta ang mahalaga sa kanya ay mapatawa niya ang mga kaklase namin. Pero ako naman ang ginagamit niyang katatawanan. Natatandaan ko pa yung una nilang ginawa sa akin noon. Recess namin noong mga oras na yon, at may ibinibentang binatog sa bilao. Nilagyan nila ng binatog ang upuan ko nang hindi ko nalalaman, dahil ginawa nila iyon nung mag-CR kami. At pagbalik ko ay akin nga iyong naupuan. Nakisuyo sa akin yung mataba naming kaklase na si Greg. Nakunin ko raw yung notebook niya na nakita ko namang sinadya niyang ihagis. Yun pala ay para mapilitan akong tumayo. At bigla nga silang nagtawanan nang makita nilang puno ng binatog yung likurang bahagi ng shirt ko. Pero dahil sa hindi naman ako nasaktan, kung kaya hinayaan ko lang. Akin na lang pinagpag at inalis iyon. Pagkatapos ay bumalik na ako sa aking upuan. Minsan naman nagtaka ako kung bakit tila biglang bumigat yata yung aking bag. At nang akin iyong tingnan, ay nalaman kong nilagyan pala nila ng mga bunot at lata ng floor wax. Kung kaya
ang bigat. At ang hindi ko makakalimutang ginawa nila sa akin ay nang minsang nakaupo ako sa mahabang upuan. Nang bigla na lang nila akong tinabihan at pagkatapos ay bumuelo itong si Greg at binangga yung kaklase namin na nasa kabilang dulo. At dahil sa lakas noon ay tumilapon ako at nauntog sa kanto ng baitang ng hagdan. Naramdaman kong agad akong nahilo at naamoy ko yung lansa ng dugo. Pumutok ang ulo ko noon at wala man lang tumulong sa akin ni isa. Hinubad ko yung aking damit at siyang itinapal sa dumudugo kong ulo. Hindi na ako bumalik sa silid-aralan namin at umuwi na ako. Marami pa silang mga ginawa sa akin na masama at ilan lamang yung mga nabanggit ko. Pero mula noon ay hindi na talaga ako pumasok pa. Pinakuha ko na lang sa kuya ko yung aking mga gamit at hindi na ako nagpakita sa aming paaralan. Hindi na rin naman nagreklamo pa ang mga magulang ko dahil mga tahimik din silang tao at ayaw nila ng gulo. Hindi sila mahilig sa mga diskusyon at mga pagtatalo. Hanggat maaari nga ay iniiwasan talaga nila ito. Ibinuhos ko na lang noon yung oras at panahon ko sa pagtulong sa mga magulang namin. Nagsikap ako at talagang nagsipag. Sinabi ko sa aking sarili noon na wala namang problema sa akin kung hindi ako makapagtapos. Dahil simple lang naman ang pangarap ko sa buhay. Makakain lang sa bawat araw at makapamuhay ng tahimik at payapa ay ayos na sa akin. Pero yung simple kong pangarap at planong iyon ay biglang nagbago. Nang mabalitaan na lang namin isang araw na nasaksak ang tatay namin at sa kasawiang palad ay agad itong binawian ng buhay. Sinubukan pa umanong isugod ito ng ilan sa mga babaryo namin na nakakita sa pangyayari pero hindi na ito umabot pang buhay sa ospital. Ang layo din kasi ng paggamutan sa amin noon na masasabi kong walang kakwenta-kwenta yung pagkamatay ng tatay namin. Nabunga lang iyon ng kayabangan nung taga sa amin na ang tingin yata sa kanilang mga sarili ay siyang mga mayayaman at hari sa aming baryo, na ang baba ng kanilang tingin sa mag-anak namin hamak lang at kanilang minamaliit. Tumanggi lang daw noon ang tatay ko sa tagay, pero niyaya pa rin nila ito. Ngunit nagdahilan naman ang tatay ko at sinabing marami pa siyang gagawin sa amin kung kaya sa ibang araw na lang. Yun lang umano ang naging dahilan noon, na ang naging dating naman sa mayabang naming kababaryo ay nabastos daw siya at napahiya sa kanyang mga kumpare at kainuman. At yung pagkamatay na yun ng tatay ko ay isa sa maituturing kong matinding dagok sa buhay namin. Nagsimula ng mag-iba noon yung aking pananaw. Yung galit na nararamdaman ko noon sa mga tao ay lalo pang naragdagan dahil sa nangyaring iyon. Halos ayaw ko na ngang makipag-usap pa noon sa mga tao. Kapag niyayaya nga akong magpunta nila nanay sa bayan ay tumatanggi talaga ako. Naging mailap na ako sa mga tao at talagang nangilag. Pero hindi pa dito natapos yung mga kaapihang naranasan ko at ng aking pong pamilya. Dahil lang minsang galing ako sa aming bukid ay nadatnang kong wala sa bahay namin si nanay. At nang tanungin ko si kuya ay medyo nagatubili pa ito magsabi sa akin. Pero nung huli ay sinabi din niya matapos ko siyang pilitin. Nalaman ko na nagpunta pala si nanay sa ibaba.
dahil nais makipag-areglo nung sumaksak at nakapatay kay tatay. Labag man sa kalooban ko yung ginawa ni nanay na pakikipagkita at pakikipag-usap dun sa lalaki, ay wala na rin akong nagawa. Yun ang kanyang naging desisyon kung kaya iginalang ko. Sabi ko pa noon sa aking sarili. Pero parang langgam na lang yata talaga ang tingin nila sa amin. Dahil pag uwi ng nanay namin ay umiiyak ito. Mugto ang kanyang mga mata at napansin kong may punit ang kanyang pang-itaas na damit, maging yung kanyang palda. At pagkakita niya sa amin ay napahagulgol ito at niyakap kami. Naalaman namin na matapos niyang tanggihan yung perang iniaalok ng tao na nakadisgrasya sa tatay namin, ay pinagnasaan naman siya nito at persahang isinagawa yung masama niyang pita. Nagwala kami kapwa ni Kuya sa galit dahil sa nangyari. Pareho kaming kumuha ng itak at gusto na naming sugurin yung gumawa ng kahalayan na yon sa nanay namin. Pero nagmakaawa sa amin si nanay at sinabing ayaw na niyang mawalan ng mahal sa buhay. Amin na lang daw ipaubaya ang lahat sa itaas. Sinabi pa niya sa amin na makakahanap din iyon ng kanyang katapat. Huwag daw naming dungisan ang aming mga kamay at pagkatao. Tumimo at talagang tumago sa puso ko ang lahat ng katagang sinabi sa amin ni nanay noong mga oras na iyon. Pero bakit hindi pa rin mawala ang galit na nararamdaman ko? Dahil una ay ang tatay namin. Pagkatapos ay nagawa pa niyang lapastanganin ang nanay naman namin. Pinagbigyan ko si nanay nung oras na yon, pero hindi ko na talaga mapapalampas yon. Hindi na ako makakapayag pa na basta ko na lang babaliwalain niyon. Nang sumunod na araw, bago pa pumutok ang bukang liwayway, ay umalis na ako ng bahay. Natatandaan ko kasi yung ikinuwento minsan sa akin ni tatay at naniniwala ako sa kanya. Kung kaya akin iyong pupuntahan. Yun ang naisip kong paraan para makabawi at makapagiganti sa lahat ng mga kaapihan namin. Hindi ko na mabilang kung ilang ilog at batis na yung nadaanan ko. Hindi ko na rin alam kung gaano na ako kalayo sa amin noong mga sandaling iyon nang maisipan ko magpahinga na muna. At medyo nagdadalawang isip na rin ako noon kung itutuloy ko pa. Pero kapag aking naiisip yung mga nangyari sa amin, ay nabubuhayan ako ng loob. Iyon yung nagpapalakas sa akin. Kaya nang makapagpahinga na akong sandali, ay nagpatuloy na ako. Lumakad akong muli. Kahit tirik na tirik ang araw, ay sumigi ako. Basang-basa na nga noon ang damit ko dahil sa pawis, na talaga namang tumatagaktak dahil sa tindi ng init. Naninigas na rin yung mga binti ko, pero sige lang at tiniis ko pa rin. Hanggang sa narating ko na yung sinasabing lawa ni tatay sa kanyang kwento. At tamang-tama yung pagkakalarawan niya doon sa lugar. Napakaganda noon. Na animoy, may pinakapintuan na 2 puno na magkatapat sila at sa bandang itaas ay nagpang-abot at nakapulupot sa isa't isa. Dumaan ako doon at dumiretso ako sa may lawa para sana maghilamos at uminom na rin ng tubig. Pero nang nakayuko na ako, ay bigla akong nakakita ng mga paang papalapit sa akin. Kung kaya, agad akong napatingala at napaatras ako dahil sa kakaibang ayos nito.
Agad niya akong tinanong kung sino ako at kung ano ang ginagawa ko doon sa lugar na yon. Sinagot ko namang lahat ng tanong niya at sinabi ko rin ang aking pakay. Bigla itong tumalikod at tinanong na naman ako kung bakit. Sinabi ko naman sa kanya ang totoo. Sinabi kong nais kong magiganti. Pero hindi ko raw nauunawaan yung mga sinasabi ko at nais kong mangyari. Panandalian akong napaisip sa sinabi niya pero desidido na talaga ako. Kung kaya sinabi ko sa matanda na malinaw sa akin at aking nauunawaan kung ano ang talagang gusto ko. Sinabihan niya akong sumunod sa kanya at doon na raw ako uminom sa kanila. Ilang minuto din kami naglakad hanggang sa may nakita na ako mga kabayan. Iilan lamang iyon na nakatayong magkakalapit. At napansin ko mula sa malayo na abalang-abala ang mga tao roon. Pero nang mapansin nila ang aming pagdating, ay biglang napahinto ang mga ito at kanila talagang itinigil ang mga ginagawa. At nagulat ako sa ilang kalalakihang walang suot na pang itaas na biglang humilera sa may gilid namin ng matanda. Nakapwa sila may mga hawak na matatalas na itak. At kanila akong tinitigan ng masama. Di nagtagal ay nagsalita na rin yung matanda. At kanya akong ipinakilala sa kanilang lahat. Sinabi niya sa kanila na makakasama nila ako pagkat duron ako sa kanila ng ilang araw. Nakita kong parang natakam yung mga kababaihan na kanilang pinagsalikop ang mga palad at kanila pang inilabas ang mga dila at dinilaan ang kanilang mga labi. Biglang sumigaw ang matanda na itinuro pa niya ang mga ito. Tandang-tanda ko pa yung kanyang sinabi. Sabi niya, huwag daw silang magkakamali. Dahil ang nasa kanilang harapan na ang tinutukoy niya ay ako ay hindi umano isang pagkain. Naroon daw ako para maging kabahagi nila. Naramdaman ko at napansin yung kanilang takot sa matanda. Matapos nitong magsalita at balaan sila. Pero hindi maiaalis sa aking isipan na baka malagay ako sa peligro. Pagkat hindi sila mga karaniwang tao, base na rin sa kwento ni tatay. At napatunayan kong ito ay totoo dahil na rin sa binitiwang mga pananalita ng matanda. Pero yun lang kasi ang nalalaman kong paraan. Tanging iyon lang ang naisip ko na tangi doon ay wala nang iba. Kanino naman ako pupunta? Sino ang hihingan ko ng tulong? Habang naglalakad kami ng matanda papunta sa isang bahay, ay bigla niya akong tinanong at nalungkot ako dahil kinakamusta niya ang aking ama. Hindi ako kaagad nakasagot. Sinabi ko sa kanyang patay na ito. Nagulat siya sa kanyang narinig mula sa akin, lalo na nang sabihin kong ito ay pinatay. Kaya sunod-sunod ang naging pagtatanong niya. Kailan daw at kung paano. Itinanong din niya kung sino ang pumatay. Pero hindi ko na sinagot ang lahat ng mga katanungan niya. Sinabi ko sa matanda na kaya nga ako naroon upang magiganti. At ang ipaghihiganti ko ay ang ginawang pagpatay sa aking tatay. Napansin kong tatango-tango ito na naisip kong magandang sinyalis iyon. Pagkat pala tandaan iyon na kanyang naunawaan lahat ng aking sinabi. Naunawaan din niya yung aking nararamdaman. Pagpasok namin sa bahay niya ay sinabihan niya akong maupo na muna pagkat may kukunin lamang siya.
Pagbalik nito ay kumuha siya ng baso at agad niya iyong sinalinan. At alam niyo na marahil kung ano iyon. Bigla akong naalala nung pumutok yung ulo ko dahil sa malansang amoy noon. Sinabi niyang inumin ko iyon pagkat iyon umano ang unang paraan sa daraanan kong proseso. At pinilit niya akong ubusin iyon. Sinabi pa niya sa akin na mapalad daw ako. Pagkat marami ang mga nasa labas ng kanyang bahay ang gustong-gustong makaatikim at makainom muli noon. Dahil sa iyon ay hahanap-hanapin mo talaga kapag iyon ang natikman. Nasabi pa nung matanda, kakaunti na lamang iyon sa kanyang lalagyan. Espesyal umano iyon at hindi basta-basta lamang at pangkaraniwang dugo. Hindi ko naman na inalam pa kung dugo iyon ng ano o nino. Nang mga sumunod na araw ay tinuruan niya ako at ginabayan sa mga dapat kong gawin bago pa ako maging isang ganap na aswang at kapag ako ay aswang na. Isang gabi, habang natutulog ako sa itinalaga niyang kwarto ko, ay nagulat na lang akong bigla nang may lumusot na ulo dun sa may dingding. Nabigla talaga ako pagkat nakapagpalit na ito ng anyo at naglalaway na gusto na talaga akong sakmalin. Pero bigla na lang itong napaatras na parang natakot. Hindi, para itong nandiri. At may naramdaman ako sa aking bibig, partikular na sa aking gilagid. At nang aking hawakan iyon ay nasalat ko ang dalawang matutulis ng ngipin sa magsinggilid. Araw-araw ay may pinapakain sa akin yung matanda at nararamdaman ko yung unti-unting pagbabago sa aking katawan. Kakaiba din yung aking pakiramdam. Hanggang sa dumating na yung oras para itaos na yung seremonya. Natapos ko na lahat ng pagsasanay at pagsusulit. Kauri na nila ako. At nagpasalamat ako sa matanda. Sinabi kong babalik din ako kaagad sa oras na magawa ko na yung aking misyon. Pag alis ko sa kanilang nayon ay wala akong sinayang na sandali. Pinuntahan ko na kaagad yung mayabang naming kababaryo. At tamang-tama dahil naabutan ko itong nakikipag-inuman doon sa labas ng kanilang bahay sa may maliit na kubo. Pinagmamasdan ko siya noon mula sa isang mataas na puno. At bigla akong umusok sa galit nang marinig kong tila ipinagmamalaki pa nito yung kanyang ginawa sa mga magulang namin doon sa kanyang mga kumpare at kainuman na nagtatawanan pa silang lahat. Pero pinigilan ko pa rin ang aking sarili. Naghintay ako ng tamang pagkakataon at naging matyaga ako. Pero paulit-ulit ang ginagawa nitong pagyayabang. At kahit sinasaway na ito ng kanyang asawa sa pagsasalita ng kung ano-ano, ay ayaw pa rin talaga nitong magpaawat. Kaya naisipan kong iwan na muna ito. Sinabi ko sa aking sarili na dahil sa espesyal siya, kung kaya akin na lamang siyang babalikan. Pinuntahan ko yung kaklase ko noon na paboritong-paborito ako. Paborito akong gawa ng masama. At nagulat ako nang akin itong makita. Pagkat para itong mas lalo pang lumaki. Na para bang wala na yatang alam na gawin kundi ang kumain. At tila pumapabor sa akin ang pagkakataon dahil hindi na niya ako pinahirapan. Pagkatapos nitong kumain
ay biglang nagpaalam sa mga kasama niya sa bahay at sinabing pupunta raw sa kanyang mga kaibigan. Kaya akin lang siyang minatyagan at sinundan. At nang nakalayo na ito mula sa kanilang bahay, ay agad ko na itong sinunggaban. Gulat na gulat siya nang bumagsak kaming dalawa sa lupa. Lalo na nang makita niya kung ano ang dumapo sa kanya na naging dahilan ng kanyang pagtumba. At para hindi na ito makalikha pa ng kahit anumang ingay, ay kaagad ko nang dinukot ang tila nito at akin yung hinila. Nanlaki ang mga mata nito dahil sa pagkabigla. Pinuntirya ko ang kanyang leeg na habang ginagawa ko iyon ay paulit-ulit kong binibigkas ang pangalan naming dalawa ng pagkasunod. At natuwa ako sa laki ng kanyang tiyan, kung kaya akin siyang inoperahan ng walang anesthesia. Biniyak ko iyon habang sinasabi ko na kaya ko ginagawa iyon pagkat kailangan. Dahil hindi normal ang kanyang dinadala, na hindi makakalabas ang malalaki niyang dumi na namuo dahil sa kanyang katakawan. At di ko alam kung kanya pa rin ako naririnig noong mga oras na iyon. Pero nakaramdam kasi ako ng kasiyahan na habang ginagawa ko yun sa kanya, ay patuloy ko rin siyang kinakausap. At isa-isa ko nang hinila ang mga itinatago niya sa malaki niyang tiyan. Nagtilamsikan ang mainit na dugo sa aking muka, na may hatid naman iyon na kaginhawaan sa akin. Pero sa totoo lang, ay hindi ko na pinag-aksayan pa ng oras na kainin ang mga iyon, dahil wala naman talaga akong balak. Matapos iyon ay binalikan ko na yung mayabang naming kababaryo. Malaki ang kasalanan nito sa pamilya namin. At pagdating ko doon ay nataon naman nakatatapos lamang nila at nagliligpit na siya. Kaya wala na akong sinayang pa na sandali. Mabilis ko nang dinaluhong ito. At dala ng kalasingan ay mabilis ko lang siyang napatumba. At hindi ko na talaga pinaporma pa. Naririnig ko pa nga noon yung boses ng kanyang asawa na tinatawag siya. Tinatanong siya nito kung papasok na raw ba ito ng kanilang bahay. Pero hindi ko na iyon masyado pang pinansin, dahil abala ko sa aking ginagawa, na pinuntirya ko kaagad dito sa leeg, kung kaya hindi na nakalikha pa ng tunog. Iyon na ang pinakahintay kong sandali, at hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman kong kagalakan nung mga oras na iyon. At di nagtagal ay itinaas ko na yung mga mahalaga niyang organo, tanda na nagtagumpay ako. Pero kasunod noon ay yung malakas na sigaw naman ng kanyang asawa. Makailang ulit ko pang pinuntirya ang dibdib nito, pagkat alam ko namang hindi rin basta-basta makakalapit ang kanyang asawa, pagkat naramdaman ko kaagad ang matinding takot nito. At kung sakali mang maglakas ito ng loob, ay hindi ako magdadalawang isip na isunod ito sa kanya. At nang makontento na ako, ay tsaka ko iyon iniwan. Na bago ako tuluyang umalis, ay tingnan ko pa ang nagkalasog-lasog na katawan nito. At humanga ako sa aking sarili, dahil sa maganda ang kinalabasan ng aking obra. Matapos kong maisagawa ang aking misyon, ay hindi rin ako nakabalik kaagad doon sa lugar ng matanda. Hindi na rin ako nagpakita pa sa amin, pagkat ayokong makita nila ang kalagayan ko. Ayoko rin silang madamay, pagkat kumalat na kasi sa baryo namin
ang ukol sa aswang umano na gumagala at may dalawa ng pinatay. Kung saan ako napadpad hanggang sa ilang beses akong tumawid ng dagat. Iba-ibang trabaho din ang napasukan ko dahil nahihirapan akong ikubli ang totoong ako. Dahil habang tumatagal ay lumulubha ang pagnanasa ko sa sariwang dugo at karne. Hanggang sa nakilala ko si Marisa. At kahit anong pigil ko sa aking sarili ay hindi ko mapaglabanan yung nararamdaman ko para sa kanya. Niligawan ko siya at nung huli ay nagpasya na kaming magsama. Nung 9 na buwan na ang kanyang tiyan at malapit ng isilang yung panganay naming anak, ay biglang nagpakita sa aking panaginip yung matanda. Sinabi niya sa aking panaginip na kahit anong mangyari ay babalik at babalik ako sa kanya at malapit na raw kami magkita. Hindi ko naman masyadong binigyan iyon ng kaukulang pansin dahil naisip kong marahil ay dala lang iyon ang lagi kong pag-iisip tungkol sa kanya at sa binitawan kong pangako. Hanggang sa magsilang na ang aking asawa ng isang malusog na lalaki. Tuwang-tuwa ako noon na wala akong mapagsidlan ng aking kasiyahan. Pero panandalian lamang pala ang lahat ng iyon. Dahil ang 3 araw matapos na ipanganak ang panganay naming anak, ay bigla akong sinumpong at kakaiba iyon. Noon ko pa lamang iyon naranasan na nawala talaga ako sa aking sarili at nawalan pa ako ng malay. Nang magising ako ay talagang nanlumo ako sa aking nasumpungan. Halos hindi pa nga ako makapaniwala. Naisip ko pa nga na pinasok kami ng mga masasamang loob, na baka nilooban kami. Dahil nakita kong duguan kapwa ang aking mag-ina at nagkalat ang iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Nagkalat din ang napakaraming dugo. At bigla akong naalala yung nangyari sa akin bago pa ako nawala ng malay. At nang kapain ko ang aking mukha at bibig, ay nakita ko ang napakaraming dugo. Ganon din sa mga kamay, braso at dibdib. Napaupo ako at talagang nanghina. Napaluha na lamang ako. Inilibing ko yung aking mag-ina at agad na nilisan yung tinitira namin. Bumalik ako sa aming probinsya at pinuntahan ko yung matanda. Yun pala ang ibig niyang sabihin sa aking panaginip. At totoo pala yun. Nagkita nga kami muli at ipinaliwanag niya sa akin na kaya niya ako tinatanong noon kung nauunawaan ko ba yung mga sinasabi ko at gusto kong mangyari. At kaya niya pala ako pinaalalahanan noon na huwag umibig sa karaniwang tao dahil ang mga katulad ko ay kinakailangang mag-alay ng 8 buhay. Iyon umano ang aming tungkulin at panata at napabilang ang mag-ina ko na yun pala ang pinakakapalit ng lahat ng iyon. Sa ngayon ay nagagawa ko ng mapigilan ang aking sarili at kahit paano ay nakakapamuhay na ako ng matiwasay. Matagal ko na ring natapos yung aking tungkulin at panata. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.